Hey mates, welcome aboard. Join me as I take you to different travel destination. Ngayong araw, ang ating destination, welcome to Campuestohan Highlands Resort. Only 1 hour from Bacolod City, mararating ang napakagandang Highland Resort na ito na ipinagmamalaki ng Negros Occidental. Tara na't samahan niyo akong bisitahin at i-explore ang napakagandang Campuestohan Highlands Resort. First up, welcome to Bonita Huts. True to its name, Bonita, sobrang ganda at sobrang cute ng mga accommodation na ito. Our next stop, welcome to Indian Village. Tiyak mag-enjoy naman kayo kakapicture sa napakagandang Indian Village ng Campuestohan. Our next stop, Rams Dino Park. Mag-enjoy naman ng mga bagets sa naglalakihan at gumagalaw ng mga dinosaurs and reptiles ng Campuestohan. And this is the iconic at napakalaking King Kong ng Campuestohan. Gram-worthy giant octopus, meron din yan dito. Our next stop, welcome to Shark Wave Pool. And of course, hindi pwedeng hindi natin ma-experience ang napakagandang wave pool ng resort na ito. O diba, sobrang nag-enjoy sila? Wave pool plus napakagandang mountain view equals perfect summer getaway. After mag-enjoy sa wave pool ng Campuestohan, foam party naman tayo guys. And this is Campuestohan's Rafaela Meal. O diba, parang nasa Netherlands ka lang? Welcome to the famous Campuestohan Hanging Bridge. Wala ka namang acrophobia at hilig mong maglakad sa gumagalaw na bridge na to? Well, this one is perfect for you. And Splash Island feels, di mo na kailangan lumayo at pumunta ng Manila para ma-experience
ang water park na Splash Islands dahil meron din yan dito sa Campuestohan. So this time, we will try the most modern and longest rope course in the country with my Dextination Angel. So guys, are you ready? Yeah! Ano guys, kaya ba? Duwa ka kamot ang kapyot sa ano? Para sa mga adventure seekers at naghahanap ng sakit sa katawan, this longest rope course in the country ng Campuestohan ay para sa iyo. O diba, parang nagdi-training lang para maging ninja? Kaya nyo yarn? Dahil usap-usapan ang 2-year mandatory military service ng mga youth, ayan at tinitraining ko na ang mga pamangkin ko. Mas mabuti ng handa. Kung mahilig kayo sa ganitong klaseng adventure, try nyo na ang the longest rope course dito sa Campuestohan. After mapagod, at kung food trip naman ang trip mo dito sa Campuestohan, well, marami kang option dito. Merong pizza and pasta, tusok-tusok and pika-pika and Filipino street foods, gelato, frap, hot and cold coffee ba ang hanap mo? Meron din yan dito. Maraming pwedeng gawing adventure dito sa Campuestohan at kaya kukulangin na isang buong araw mo para ma-experience ang lahat ng ito. Sobrang daming magagandang spot dito sa Campuestohan, tiyak mapupuno ang phone memory mo ng magagandang pictures. At dahil kulang pa ang adrenaline rush sa the rope course, try naman natin ang the Vikings. Guys, susuka pero hindi susuko. Hope nag-enjoy kayo dito sa pamamasyal natin sa Campuestohan Highlands Resort. If you like this video, please give it a thumbs up. And
this is Dextination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, till my next vlog.